So, hello. Ang topic natin ay writing net ionic equations. So, magkakaroon tayo ng review kung paano ba natin sinusulat yung mga net ionic equations natin. So, may mga kailangan lang tayong reviewin muna. So, some generalizations regarding strong and weak electrolytes. So, available to nasa lab manual nyo to. So, number 1, most salts are strongly ionized. So, ibig sabihin, kapag may mga salts kayo na dissolved in water, sila ay nag-ionize or nadi-dissociate. So, may ilan lang na exceptions. So, ito yung mga salts na weakly ionized. So, ibig sabihin, hindi 100% yung dissociation or ionization nila. Number 2, most acids are weakly ionized. Okay? So, exceptions yung mga strong acids. So, ito lang yung mga strong acids and magandang kabisaduhin nyo na. So, kung wala sa list ng strong acids, ibig sabihin, weak acids and weakly ionized. So, kapag strong acid, strongly ionized. Kapag weak acid, weakly ionized. So, ano-ano ba yung mga strong acids natin? So, meron ako nilagay na kinwrap na galing sa periodic table. Kapag ang acids nyo rin, kapag ang acids ay galing dito, sa mga elements na to, kapag binary acids from chlorine, bromine, and iodine, strong acid yon. So, nandito sila. Hydrochloric acid, hydrobromic acid, hydroiodic acid. Ano pa yung mga strong acids natin? Common strong acids, yung pwede nating ma-encounter sa lab. Nitric acid, sulfuric acid. May note na first ionization lang. Yung isang hydrogen lang ang strong. Next, chloric, kasi HClO3, tapos perchloric, HClO4, perchloric acid. So, meron lang tayong 7 common strong acids. So, kapag wala sa list ng 7 strong acids, pwede natin i-consider na weak acid. And kapag weak acid nga, weakly ionized siya. Next, most bases are weakly ionized kasi iilan lang yung mga strong bases natin. Ano-ano yon? Yung mga hydroxides of the alkali metals. Ano-ano yung mga alkali metals? Yung mga metals na nasa ilalim ni hydrogen. Yan. Sila yon. Pababa. So, kapag naka-encounter kayo ng hydroxides ng alkali metals, example, lithium hydroxide, sodium hydroxide, sila ay strong acid agad, strong base agad. Next, and sabi, heavier alkali earth metals. So, ano-ano yun? Calcium pababa. Okay? So, kapag na-encounter nyo rin yan, ibig sabihin, strong base yan. Okay? So, kapag wala sa list ng strong bases, consider nyo na weak base. Okay? So, example, kapag weak acid, HF. Kasi, wala naman siya doon sa list. Next. Kapag may narinig kayong ibang hydroxide, for example, ferric hydroxide. So, weak base na yan. Okay? So, next. Kailangan nyo ring matandaan, ano-ano ba yung mga ionic compounds na madidissolve in water? Kasi, kapag kapag ang isang ionic compound ay na-dissolve in water, sila ay nag-ionize. So, kanina, sa first generalization,
most salts are ionized. Iilan lang yung mga weakly ionized. Okay? So, kailangan nyo rin matandaan yung solubility guidelines. So, ano-ano ba yung, kapag nakakita kayo ng ionic compound, paano nyo agad masasabi na soluble in water sila? Okay? So, may table tayo rito. So, magandang maging familiar na rin kayo. Pero may mga ilang madadaling ions na pag nakita nyo agad, masasabi nyo agad na soluble in water. Ano-ano yon? Kapag yung salts ay may kasamang ganitong metals, automatic soluble sila in water. So, ano ba yung alam nyong compound, ionic compound na may kasamang metal sa list sa column na to? Yung NaCl, di ba? Very soluble siya in water. So, lahat ng alkali metal cations, lithium ion hanggang kay cesium ion. Next, lahat ng compounds na may ammonium cation. Okay? Kapag may nakita kayong ammonium, kahit ano, soluble in water agad. Next, kapag may nakita kayong ionic compound containing nitrate and acetate. So, kapag nakikita nyo yan, yung mga cation and anions na yan, ibig sabihin, soluble in water agad. So, kapag iba na yung nakikita nyo, iba na yung kapartner or iba na yung nasa ionic compound na yon, so, dun na kayo mag-iisip kung dun nyo naaalalahanin yung solubility guidelines, kung soluble ba siya or hindi. Okay? So, example niyan, yung chloride, bromide, and iodide. Okay? Karamihan ng compounds nila ay soluble naman in water. Pero kapag meron na silang silver ion, mercury 1, and lead 2 cations, so ang product ay insoluble na. Next, sulfate. Yung sulfates natin, karamihan ay soluble, pero kapag ang cation ay strontium, barium, mercury 1, and lead 2, insoluble na. Okay, isa sa mga kilalang insoluble na sulfate ay barium sulfate. Okay? Next. Ito naman, kapag na-encounter nyo itong mga anions na to, karamihan ng compounds containing these anions ay insoluble. So, ano-ano lang yung mga soluble naman? So, kapag nakakita na kayo ng may ammonium, ng may alkali metal cations, and iba pa. Okay? Yung carbonate and phosphate, yan. Soluble lang sila kapag ammonium and alkali metal cations ang kapartner. Okay? So, kailangan nyo talagang matandaan ano ba yung strong acid, weak acid, strong base, weak base, ano yung soluble na ionic compound in water, ano yung hindi. Kasi important yun sa pagsulat ng ionic equations. Okay? Kasi ano ba yung gagawin nyo dun sa compound kapag nakita nyo? I-dissociate ko ba or hindi? So, meron din tayong ginawang parang steps sa paggawa ng net ionic equations. So, number 1, write the reactants and predict the products. Ang mga reactions kasi na pwede nating gawan ng net ionic equations ay neutralization and precipitation reactions.
So, sa kanila, sa mga ganitong reactions, kahit given ka lang ng reactants, pwede mong ma-predict yung products. Kasi ang sinusunod nilang parang format ay yung double displacement reaction. So, given ka ng reactants, mag-change ng partners lang. Okay? So, cation to anion palagi. So, mag-change lang ng partners. So, ang general type ng equation ng double displacement reaction ay ganito. So, magpapalit lang ng partners. Okay? So, pagpapalitin nyo lang yung mga cations and anions nila. Next, step 2, balance the equation. Okay? I-balance nyo na agad para wala ng problema. Next, step 3, dito na tayo. Dito na natin kailangan yung ano yung mga strong acids, ano yung mga strong base, weak acid, weak base, non-electrolyte, and kung solid, liquid, or gas ba sila. I-indicate na natin yung state nila para after step 3, masulat na natin yung total and net ionic equations. Okay? So meron dito ako nakuha from a chemistry book kung paano nyo malalaman kung paano nyo rin parang summary siya nung mga review natin kanina. Paano nyo malalaman kung strong, weak, or non-electrolyte? So first question is it soluble in water? So if no, sulat nyo na lang yung formula niya. Okay? Next, if soluble in water, my next question, is it mostly either ionized or dissociated in water? So dito papasok yung ni-review natin kanina. Ano ba yung mga strong acids and bases, weak acids and bases, alin yung mga salts na soluble at hindi in water. Kasi kapag strong acid, strong base, and soluble in water, pupunta kayo dito. Okay? Strong acids, strong bases, and yung mga soluble salts. Ibig sabihin, sa pagsulat ng ionic equations, kailangan nyo silang i-dissociate or paghiwalayin. Okay? So, kapag hindi sila strong acid or strong base, and kapag insoluble sila, write as full formula. Okay ba? So, itong table na to, parang summary lang to. So, yung strong acids, so 7 lang sila, common. So, in ionic equations, isusulat nyo sila na separate yung ions. Kapag weak acids naman, kapag wala dun sa list ng 7, sa ionic equation, susulat nyo sila as molecules. Okay? Next, kapag bases naman, so may iba't ibang types ng bases. May bases na parang ionic compound, may base na parang organic compound. So, ito yon. Kapag strong base, yung mga strong base natin ay ionic compound. So, iilan lang din sila. So, yun yung binigay natin kanina. So, kapag strong base, mag-ionize completely, so separate ions. Kapag insoluble bases, wala dun sa list na binigay kanina, susulat nyo sila as complete formulas. And kapag weak base, pareho lang din sila na weak. Yung mga insoluble, ilan sa kanila weak base din. Weak base talaga. Yung mga weak bases natin, ilan sa kanila ionic, inorganic compound. Yung iba, organic compound. So, for example, ammonia. Ito is an amine, methylamine. So, weak base sila.
Sa ionic equations, sulat nyo sila as molecules. Okay? Then sa salts, kapag soluble, separate ions. Okay? Kapag insoluble, complete formulas. So, merong exception kanina, yung first generalization. Merong mga weakly ionized. So, dito sila mapupunta. Okay? Yung mga weakly ionized. Kapag weakly ionized, hindi natin sila isa-separate or paghihiwalayin sa mga ionic equations. Okay ba? So, magbigay lang tayo ng mga elements or compounds or substances. Then, alamin natin kung strong, weak, or non-electrolyte, solid, liquid, gas. So, first, copper. So, nakalagay na dyan, copper is copper metal. So, copper solid. So, hindi natin siya i-ionize. Next, hexane. So, hexane is a liquid. Hindi siya nadidissolve basta-basta in water. So, hindi rin natin siya i-ionize. Okay? Next, yung mga gases natin. So, hindi basta-basta nadidissolve din yung mga gases. Maliit lang yung solubility nila in water. So, susulat lang din natin sila as is. Next, HCl. HCl, hydrochloric acid. Nasa list siya, di ba, ng strong acids. So, siya ay kapag nasa ionic equations, magiging H plus and Cl minus. Kasi strong acid siya. Next, acetic acid. Wala siya dun sa list, so masasabi natin na acetic acid is a weak acid. So sa ionic equations, sulat nyo lang siya ng buo. Next, sodium hydroxide. Sodium hydroxide nasa list ng strong bases. So in ionic equations, ionized siya. Okay? Next, magnesium hydroxide. Si magnesium hydroxide, nasa taas siya ni calcium. So, hindi siya kasama doon sa mga strong bases. And kapag na-encounter nyo to sa mga ionic equations, isusulat nyo lang siya ng buo. And isa siya sa mga insoluble bases. So, ang state niya ay solid. Okay? Next, ammonia. Ammonia is a base. Wala siya sa list ng strong bases. So, ammonia is a weak base. So, kapag nasa ionic equations, kopyahin nyo lang din. Ammonia, NH3. Next, NaCl. So, ionic compound. So, soluble ba or insoluble in water? So, di ba sabi natin kanina, lahat ng salts na may alkali metal cations automatic, sila ay soluble in water. So, kapag merong sodium chloride sa inyong ionic equations, i-dissociate nyo sila to Na plus and Cl minus. Last, lead sulfate. Lead sulfate and calcium carbonate. Yung sulfates natin, karamihan ay soluble except kapag ang kanyang cation ay lead. So, kukopyahin nyo lang. Ito ng buo. Next, yung carbonates natin, soluble lang sila kapag ammonium and alkali metal cations ang kanilang kapartner or ang kanilang cation. So, si calcium carbonate na present sa eggshell ay insoluble. So, isusulat nyo ng buo yung formula. Okay? Una tayo sa mga examples. So, tandaan nyo lang yung steps palagi. So, kahit pagdating ng prob set or exam, kapag naka-encounter na kayo ng question like
you're asked to write the complete or total and net ionic equations, sundin nyo lang palagi yung steps. Kahit sa tingin nyo, napakahirap nung reaction. Okay? I-try nyo lang sundin palagi yung steps. Okay? Para hindi talaga kayo maliligaw. So first example, potassium bromide and silver acetate. So write the reactants and predict the products. Okay? Alam na natin yung reactants. Dahil yung mga neutralization nga and precipitation reactions, ang sinusunod nila ay yung double displacement reaction na type. Para ma-predict yung products, pagpapalitin lang natin yung mga partners. So, ang products ay potassium acetate and silver bromide. So, laging cation muna, then anion. So, step 1, tapos na. Next, balance the equation. Balance na agad kasi 1:1 lang naman. Next, tell whether it is a strong, weak, or non-electrolyte, solid, liquid, or gas. So, potassium bromide, lahat ng potassium salts ay soluble in water. So, aqueous. Next, silver acetate. Halos lahat naman ng acetate salts are soluble in water. So, sila ay strongly ionized. May isa lang na weakly ionized, yung sa exception kanina, yung lead acetate. So, silver acetate, soluble in water. So, may AQ. Next, potassium acetate. Potassium, soluble in water. Ang salts, acetate din. Acetate salts, soluble din. Last, silver bromide. Yung mga halides natin, chlorides, bromides, iodides, karamihan naman ay soluble in water. Pero, kapag ang cation nila ay silver, lead, doon na sila insoluble. So, silver bromide is insoluble. So, solid. Okay? Tapos na yung step 3. So, proceed tayo sa step 4. Write the total and net ionic equations na. Okay? First, total ionic equation. Lahat ng mag-ionize, ihihiwalay natin. Paghihiwalay natin, i-dissociate natin. Okay? So, potassium bromide. Huwag kakalimutan yung state. Next, silver acetate. Sa products naman, potassium ion ulit. Tapos, yung silver bromide dahil insoluble siya in water, kopyahin lang. Meron na tayong total ionic equation. Ang last na pinapahanap is net ionic equation na. Sa pagkuha ng net ionic equation, tingnan yung both sides of the equation, yung reactant side and yung product side. Tingnan kung alin yung mga spectator ions or species na hindi nagbago ng form. So, kung nagstay pa rin silang ions, spectator ions sila. Okay? So, kung nagstay na liquid or nagstay na ganung compound, pwede rin natin silang alisin or i-cancel. So, kung titingnan nyo,
si potassium ay present on both sides, pati yung acetate ion natin. So, sa net ionic equation, aalisin na natin sila. Matitira na lang okay. So, ito na yung ating net ionic equation. So, silver ion reacts with bromide ion to form silver bromide na solid. Okay? So, sa lab, meron lang kayong dalawang colorless solution. Then, kapag nag-mix kayo, pinag-mix nyo yung dalawang colorless solutions na yon, magkakaroon kayo ng white na solid. So, hindi talaga siya solid agad. Magiging cloudy yung solution nyo. Okay? And then, kapag nag-settle na, makikita nyo na yung silver bromide. So parang colloidal yung magiging mixture nyo. Okay? Next. Magnesium hydroxide and HCl. Ganun ulit. Predict the products. Next. Balance the equation. Step 3. Tell whether it is a strong, weak, or non-electrolyte, solid, liquid, or gas. And step 4, write the total and net ionic equations. So, ito na. Nasulat na natin yung total and yung net ionic equation. So, next example. So, magbigay pa tayo ng mga examples para mas maintindihan nyo pa. So, yung kanina, involving a weak base or an insoluble base and a strong acid. So, ito ay neutralization reaction. So, yung next naman natin na example ay precipitation reaction naman.
So potassium phosphate and calcium nitrate. So predict the products. So ito, potassium nitrate ang product and calcium phosphate. Next, balance the equation. Step 3, alamin yung state ng bawat reactant and product. So yung reactants natin, sila ay soluble in water. Yung products natin, isang soluble in water at isang insoluble in water. Calcium phosphate. Okay? Then, proceed tayo sa pagsulat ng total ionic equation. So, itong coefficient na to, kailangan nyo siyang i-distribute sa bawat cation and anion. Okay? Tingnan din mabuti yung mga subscripts para tama yung number na ilalagay ninyo or yung coefficient. So dahil si calcium phosphate ay insoluble, kukopyahin nyo lang. And then, net ionic equation, alisin nyo yung mga spectator ions. Ayan, nakuha na natin. So, ito naman ay isang precipitation reaction. Next. Isa pang example ng neutralization reaction naman. So, nitric acid mag-react kay aluminum phosphate. So, predict the product. The products.
Then, balance the equation. Okay, balance na. Next, lagay natin yung mga states nila. Aluminum phosphate is insoluble in water. H3PO4 is phosphoric acid. So wala siya sa list, isa siyang weak acid. Okay. So next, write the total ionic equation. Dahil insoluble si aluminum phosphate, kokopyahin lang natin siya. Sa products naman, phosphoric acid is a weak acid. So, kokopyahin lang din natin siya. While aluminum nitrate, nitrates are soluble in water. So, present on both sides ay yung nitrate ions natin. So, ang ating net ionic equation ay ito na. Tapos na. Okay ba? So, mas napapadali kapag sinusunod lang natin yung steps. Kapag nagiging systematic tayo sa pagsagot. So, last example na. Bibigay ko tong example na to kasi itong species or itong compound na to, nagdi-dissociate siya. So, kapag na-encounter nyo, ano dapat yung gagawin ninyo sa kanya? Paano nyo siya iti-treat? Okay? And kailangan, at this point, kaya nyo nang isulat yung chemical formula given lang kayo ng chemical name or yung name ng compound. So, sodium bicarbonate. Ang carbonate ay CO3 2-. Ang bicarbonate naman ay HCO3-. So, sodium bicarbonate ay NHCO3. Then, hydrochloric acid. Then, predict lang yung products. Ang products ay NaCl and this is carbonic acid. Okay? So, balance na yung equation. Sulat natin yung states. Sodium bicarbonate naman is soluble in water. HCl is a strong acid. NaCl, soluble in water. Carbonic acid is a weak acid. Okay? So, at this point, pwede nyo nang i-treat tong carbonic acid na nagde-decompose. So, carbonic acid na present sa soft drinks, sa carbonated drinks,
So, ang carbonic acid ay nade-decompose forming water and carbon dioxide. Okay. So, kapag carbonic acid yung product, i-decompose nyo na siya to water and carbon dioxide. Okay? Then, pwede na kayo mag-proceed ulit. Total ionic equation. Then, net ionic equation. Okay? Tapos na. So, itong reaction na to, kamukha lang siya nung kapag nagmi-mix kayo ng baking soda and vinegar. So, dito nga lang, hindi vinegar yung acid natin, kundi HCl. So, kapag na-dissolve si sodium bicarbonate, may ma-observe kayong bubbles and dahil yun kay carbon dioxide. Okay? So, sana nakatulong itong ating discussion sa pagsulat ng total and net ionic equations.